Madali lang naman para sa akin yung mag-film, tsaka mag-edit guys. Kasi yung pag-edit ko parang ang one video is mga 2 hours yan. Umiiyak na ako, tinitingnan na ako ng mga tao. Tapos hawak-hawak ko siyang ganyan, binuhat ko, uzing talaga ng dugo yung ilong niya. Hey berries! Welcome back to another vlog! So yun na nga guys, kakatapos ko lang mag-film ng mga videos. Sobrang nakailan ako? 1, 2, 3. Naka 4 videos ako and gutom na ako mga besh. Kailangan ko kasi napag-isip-isip ko, why not upload every day? So yun guys, gumawa ko ng timetable ko, ganyan. Kung ano yung mga kailangan kong i-film and kailangan kong i-video. So nakagawa na ako ng calendar ko for the month of September papuntang October. Kasi gusto ko sana everyday mag-upload except Fridays. So tingnan natin kung kakayanin ng schedule natin. Though maganda naman guys kung everyday sana ako na mag-upload. Madali lang naman para sa akin yung mag-film, tsaka mag-edit guys. Kasi yung pag-edit ko parang ang one video is mga 2 hours yan. 3 hours max ko na yan kapag sobrang tagal niya mag-render. And speaking of tagal niya mag-render, guys, ang tagal na talaga mag-render ng laptop ko. So kailangan ko nang bumili ng external hard drive ko para malagay ko na doon yung mga files ko para hindi na sobrang bagal ng laptop ko. And yun na nga guys, kaya siya gusto kong maging everyday siya na upload kasi parang sobrang na-enjoy ko kasi nung nag-upload ako ng mga Singapore vlogs, dahil doon kasi sabi ko, why not everyday? Kasi gusto ko nang matapos yung Singapore vlogs kasi ang dami kong projects or ang dami ko pang products na i-review na kailangan ma-up na siya. Kasi sabi ko, why not everyday na lang kaya? Kaso guys, ang PLDT talaga, kapag umulan, sobrang bagal ng internet. And yun guys, tumawag ako sa PLDT, pumunta dito, inayos yung box daw dyan, tapos, pinalitan yung router ko or yung modem, ganyan. Kaso, nawawala pa rin siya kapag umuulan, bumabagyo kasi. Kaya yun guys. So, tingnan natin kung kakayanin. Hindi ako magsasabi na everyday. Basta pag may video na lang ha. Pero every 7 PM pa rin talaga. Pero ang sure guys, meron talaga tayo every Tuesday, Thursday, Saturday, and Sunday. Yan yung usual na upload natin ng mga videos natin. Kaso, kung kakayanin ng PLDT, di may mga extra days tayo. Basta yun, masaya. No-notify naman ako sa inyo guys sa mga Instagram stories ko, Instagram posts ko, or sa FB ko kung may mga bago tayong videos. So, please go to my FB and to my FB and to my IG guys. Kasi doon ako mas nag-upload ng mga stories ko guys. Kung gusto nyo na ma-update kayo kung may mga bago tayong mga videos. And sobrang excited ako guys sa mga bago nating ilalabas ngayon ng mga videos. And nagpa-plan na rin ako for the Christmas, mga series natin for the Christmas guys. Sobrang na-excite ako. Sana may time tayo. Kasi kahit maganda yung mga plans natin, makakabili tayo ng mga materials and all that things. Kasi may mga magdi-DIY na naman tayo for the Christmas, just like what we did 2 years ago, 2016, may Christmas series ako noon. Yun guys, kaso mas hectic na kasi yung schedule ko ngayon sa duties. So in 1 week guys, 6 duties ako. So 1 day lang talaga yung off ko. Usually pa, sleeping day ko pa. So galing akong night. So ibig sabihin, wala akong magagawa the whole day. So tingnan natin guys, di ako magpa-promise na everyday ha, pero I will do my best to upload everyday. Basta sabi ko, yung regular uploads natin, Tuesday, Thursday, Saturday, Sunday, 7 PM, ayan. Meron po tayong mga uploads dyan. Nandito si Maxi guys. Alam nyo, hindi pa to kumain ng breakfast. Ayaw din niyang uminom. Tapos pinapainom ko siya ng gamot. May binix ako sa tubig na gamot niya. Ayaw niyang uminom kasi nilagay ko na nga sa syringe. Kaso, sinubo ko na lang sa kanya yung half na tablet nung kasi naririnig ko talaga kanina yung tiyan niya as in. Tumutunog, pero parang hindi naman siya nagkaka-LBM. Pero ba't tumutunog? Ayaw niyang kumain. Max? Ayaw mo pa rin kumain, Maxi? Parang mainit ka. Alam, mainit siya, may lagnat. Tinatry kong ipasok yung guys, thermometer sa pet ni Maxi. Kaso, inaano niya ako. Ayaw niya. Ayaw niya talaga. Gusto ko na siyang dalhin sa vet kaso walang magdadrive. Ayoko kasing i-drive yung sasakyan namin. Tapos ito guys,
ayaw niyang pumapasok dun sa clinic ng vet. Alam na niya yung lugar na niya yun. Kaya iniisip ko parang ita-transfer ko siya sa ibang vet. Ayaw niya kasing pumasok dun. Tapos, dati kasi, nung ininjectan siya ng anti-rabies doon, ewan ko kung anti-rabies pero gamot ininject sa kanya. Kinagat daw niya yung vet, pero buti na lang may anti-rabies naman siya. Ayun nyo guys, naawa na ako si Sassy nandito oh. Malapit ng mga anak. Ang laki na ng tummy ni Sassy. Tumutunog. Hindi ko alam kung tumutunog dahil sa gutom niya yung si... Ikaw talaga. Hindi ko alam kung tumutunog yung tiyan ni Max dahil sa gutom niya or what. Binigyan ko nga siya ng buskupan kanina. Pero half tub lang. Gawa ako guys ng merienda kasi na-realize ko, di pa pala ako nagla-lunch. Kaya gutom na rin ako. So gagawa tayo ng, ito yung malagkit guys. Ang gamit ko is this glutinous rice na yan. 1 cup lang tong ginawa ko guys. Tapos ipiprito ko siya. Then lalagyan ko ng sugar na yung melted, yung nag-caramelize na ganyan. Ito na guys yung ating merienda. Bale, hindi siya masyadong brown guys kasi white yung sugar namin. So, basically, ganyan lang siya. Parang gumawa lang kayo ng banana cue pero glutinous rice yung gamit nyo. Kahapon pa ata masama yung pakiramdam ni Maxi guys. Kasi nung papakainin ko sila ng dinner, tinatawag ko siya, ayaw niyang pumunta. Tapos ang ginawa ni Sassy, pinuntahan niya si Maxi. Tapos kinagat-kagat niya yung dito niya para lang sumama siya. Natatawa nga ako kasi si Sassy, alam mo yung parang parang bunsong kapatid na siya yung tagatawag ng kakain. Tatawa ako sa kanya. Tapos kaninang morning, nagpre-prepare na ako ng pagkain. Andyan na si Sassy, nag-aabang na siya sa labas. Tapos sabi kong ganyan, Maxi, ganyan. Tapos ayaw niyang pumunta si Max. Pinuntahan na naman niya kasi hindi masaserve yung pagkain nila pag hindi sila dalawa. Tapos hindi masaserve yung pagkain nila pag di sila umupo. Kaya masunurin si Sassy. Kaso guys, nagbo-worry talaga ako kasi ang sama ng pakiramdam niya. Hindi siya ganyan, very active yan si Maxi kapag Alala ko na naman nung na-aksidente si Sassy. Na side sweep siya guys. Nabunggo siya dyan sa may highway. Kasi winoking ko si Max. Dito lang sa surroundings lang. Kasi ayoko siyang ipunta sa school. Kasi dataan nga kaming highway. Ika ko baka mabitawan ko. Hindi ko kaya. Yung malakas yung aso. Tapos nung winoking ko si Max, inggit na inggit siya. Eh di winoking ko din siya. Paglabas napigtas guys yung napigtas yung tali ni Sassy. Kasi naka-body, ay hindi. Hindi pa kasi body strap nun. Yung gamit ko, yung sa neck lang, strap lang. Yun, napigtas. Tapos pumunta siya sa highway. Tapos tingin-tingin pa siyang ganyan sa akin. Yung sabi niya siguro, nakapunta ako dito. Tapos pag ganyan niya, pag lingon niya, na side shift dito niya. Naawa talaga ako nung takbo ako sa highway. Tapos, umiiyak na ako, tinitingnan na ako ng mga tao. Tapos, hawak-hawak ko siyang ganyan. Binuhat ko, uzing talaga ng dugo yung ilong niya. Kaya yun, chismosa talaga. Hindi pwede yan sa'yo. Pakasakit ka na naman. Wala na tayong pampabit sa'yo. Manganganak ka pa. Yun guys, tapos iyak ako ng iyak, tapos pinuntahan na ako. Yun yung time na guys, 2 weeks nang nakakaalis sila mama ko papuntang Canada. Tapos nag-worry yung kapitbahay namin, kasi yung isang kapitbahay namin dyan, dating nurse namin sa hospital guys. Tapos yun sabi niya, ba't kumiyak? Tapos dugo-dugo yung shorts ko, yung damit ko, tapos yun, si Sassy kasi... Kala ko nun talaga guys, mamamatay na siya, hindi ko talaga siya tinulugan. Talagang binantayan ko to. Na mo pa yung boobs ko. Ay! Si Sassy talaga. Nalambing kasi to Favorite ni mama ko. Ang sarap nito guys. Pag ganitong mainit-init pa kasi, crispy pa yung ganito. Hindi yung, sarap. Buti na lang konti lang yung nilagay kong sugar. Parang 1 tablespoon lang. 1.5, ganun lang. Tingnan nyo guys si Sassy kung ang laki ng tiyan niya. Ako napuyat ako dito kagabi. Akala ko manganganak na. Tapos kaninang morning, akala ko baby na yung mga puppies na yung tumutunog. Yun pala yung tiyan ni Max. Nanonood ako guys ng video ni Bebe Cats. May sinesend kasi siya ng mga videos niya sa akin. Mga vlogs daw niya. Kasi walang nag-edit ng mga videos niya doon sa Canada. Kaya pinapasend niya kay mama ko yung mga videos niya. Tapos include ko daw sa mga vlogs ko. Sige, pagbigyan natin. Hi everyone!
welcome back to another vlog. Today we are to Canada Hospital because I'm a nurse today because me and Tita are friendship nurse. So that's why I got my Hello Kitty book, my pencil, and let me see if mommy is already sick. Let's figure out. Ngayon ko lang na-realize yung mga pinagsasabi niya. Nurse daw siya kasi daw, me and Tita are friendship nurse. Ano kayong friendship nurse? Pinafigure out ko, ano kayong friendship nurse? Naglilinis ako guys dito sa drawer ko, dito sa study table ko. Look what I found. Eto guys, yung mga ano ko dati, parang pag nagbabudget ako, nilalagay ko siya dito sa mga envelopes na to. And may pera pa dito! May pera pa pala to. Naalala ko nun guys, yung sahod ko, nung pinakaunang sahod ko as a nurse. After a year, tsaka ko lang siya nagastos. Kasi nag-aayos na naman ako ng drawer ko, guys. Tapos sabi ko, itatapon ko na siya dapat, yung mga envelopes ng mga payslip namin. Tapos sabi ko, tingnan ko nga tong dalawang to. Yung dalawang yun, guys, magkasunod na sahod ko for 1 month. Na, kasi every quincenas, tsaka katapusan yung sahod namin. Andun, guys, after a year, tsaka ko lang siya nakita. Tsaka ko lang nagastos. Sabi ko, ang dami kong pera no, na hindi ko nagagastos yung sahod ko. Ngayon guys, hindi ko alam na may pera pa pala dito. So, thank God for envelopes. Buti na lang nanonood ako ng mga declutter videos. Listen to my heartbeat.